could you be the one? Shh. Good, good. Good, good. Could you be the one? H-I-H-E-L-L-O. Hi, hello mga langga. This is Sir Fred and welcome to my channel. If you are new in my channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell so that you will be updated with my future videos. And of course, if you like the content of this video, do not forget to like, comment, and share. It's the month of love. It's February mga langga. So kutob ka mga single, mga white jowa, mga ginbayaan, mga gininto, mga ginkwartahan, mga single mom, single dad, sugar mommy, sugar daddy, ano pang ginahulat ninyo sa pardon before the Valentine's Day. So ako kay single taken, maproceed ako sa March. Char! Pero tulad, ugahan ko is I will make a YouTube challenge. Okay, so this is the crocodile. Our YouTube channel for today, our YouTube challenge for today, mga langga, is called the Crocodile Dentist. So sir, paano ang pangunang challenge nga dyan? Simple lamang mga langga. So kung sino man ang makagat ni Crocodile Dentist, automatic ubahan na kung ano man ang ginasuksok na sa anang lawas. So mga langga, this is a little bit rated SPG. So hindi ko rin pagkabuhayan, pakilala ko rin ang akin nga bisita. Char! Bisita kita na. So, tadan! Hi mga langga. Okay, so introduce yourself. Ako gali si Junel Lorelia. Single? Double. Double na siya. So, siya ang akon nga ma-contender sa, siya ang akon kontra sa challenge na dyan. So, excited ka doon ipakita ng mga abs? Yes. Okay, so we will do now the challenge. Since ako ang YouTube creator, ako ang mauna nga i-try ning challenge. Then sundan mo, sundan ko. Until such time, nga kung sino man ang makagat ni Crocodile Dentist, ubaho na kung ano may nasoksok na sa nga lawas. Okay? Clear? Here. Okay, so gipaktisan ko ito kagabi. So for sure ako yun na may daog. Okay, so, sorry. Oh! Oh, badan. Iyo. Una na yung bangka. Okay, sorry. Aritos. Ako sinunod eh. Tingin tayo. Oh, ikaw naman. Eh. Eh. Piyagi dyan eh. Malagpatan ko. Eh. Na maubos ako. Rilo. Ako dan? Ha? Sino ako eh? Ikaw nakano? Eh. Eh. Ah! Gamay na pili. Oh! Ala. Oh! Yay! Uba! Yaw na. Oh, dayaon, Rilo. Okay, Rilo. Ikaw din. Ah! Uy! Yeah! Uba! Ano? Ay, dayaon. Suksok. Oh, chinilas. Dayaon. Ah! Hindi, pagsukso ka. Ako, Ikaw na. Ako din. Eh, touch mo dyan, ha? Sige. Eh. Oh! Why? Yak! Uba. Chinilas. Are. Kita ta. Are. Versus ka na yun.
Sinuto na ako na. Imo dun. May malapit ako. Eh. Eh. Di ka nagtambak. Ano ba ito? Ikaw. Kamay lang. Uto. No? Oh ba? Short. Short. Short na yun? Yeah, di. May baksan ako, di. Oh, short. Okay. Wow, legs. Bulbul. Okay. Ako dun. Imo dun. Ako last. Oh. Ikaw. Dudugo. Bayo. Ano pa? Bayo. Oh. Yeah. Yay. Malamig. Yes. Oh, ikaw doon. Sa ilang tadlungon ka. Okay mo doon. Na maubos ako ubaw. Ginpraktisan ko, gijak ka. Mabrutag. Uba. Tada! Okay. Maraming. Dagdag. Okay, tindog anay at. Yak. Ginubal. Break na siya. Ako ya. Oh. Okay, next. Sino doon? Ikaw. Maraming. No! Bayo. Ay, ang buyon ko. Kita buto daw. Oh. Oh. Ikaw doon. Diba po ka na ako? Iya. Yung buto mo. Panagbili. Babalik kami, anay lang. Tada! Yak! Yak! Okay dan. Yes, mga langga. So, ako ang nagdaog sa Tulan nga challenge. So, again, this is Sir Fred. Jonel. Okay, so thank you so much for watching. And if you enjoyed watching this video, do not forget to like, comment, and share. So, this is Sir Fred signing off. Bye-bye! Bye-bye.